kami naliligo. Saan? Yung sa may isla. Ayo nga ano. Dalawang monitoring yan, magkatabi. May naliligo pa oh. Ayun nga oh, yun oh. Hindi mo nakikita, lumalangoy. Dalawa. Oo nga, yun oh. May lumalangoy pa oh, yun oh. Sa loob oh. Ayun oh. Ayun oh. JR, let's go na JR. Sasabog yan JR. Dali, sabog ako ko sa takaw. Ano na? Saan hindi ko pala na-video yun? Ako po. Ano, 2020 ho yan. 2020. Hoy, let's go na. Adong! Lula, tara na Lula! Yan ho, sobrang lakas ho niyan oh. Malakas lang ang ganig palalo oh. Kasi niya naliligo doon. Doon naman. Opo. Nalakas ng hugong niya oh. Yung isa lumakas din. Yan po oh, sa loob yan oh. Lumakas din ho. Dalawa po yan, bigla po yan sumingaw. Yan oh. TaaL VoLcano po kami. Ngayon tara na palusong. At kami po ay natatakot na. Yan, bag ko na bigtal. Ari po. Takbo po kami sa aming bahay. Takbo po kuya. Wala na po. Wala natin kuya ating bahay. Wala natin bahay. Baka po. Kabayo. Anang ari. Nang gitak-kita kuya. Oh. Pas. Napagamo ka. Paga. Mabuhay kayo, mabuhay kayo, mabuhay. Mabuhay ka, mabuhay, mabuhay. Walang pag-asa. Mabuhay ka, mabuhay, mabuhay. Uy. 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 Mari, mabuhay ka. Oo. Uy. Ano ka? Buhay kayo, mabuhay. Ano, tara na. Wala, pagampagaan na ang natin bahay. Buhay ay ibang baka, kabayo. Tara. Uy, ano gan? Yan, kagita ka lupa. Alam, bahay natin. Ari, oo. Yan po aming bahay. Yan po. Ako po. Wala nang try matitira. Sa mga tijison na lang din eh. Ayan, yung tijison. Ari. Alin? Ayan, ayan o, kay tijison. Tara na! Aray. Ta. Kami yun na. Bye-bye. Papakabayo ko. Nay, picture oh. Hindi ko na makukuha. Nay. Marakaboy pa yung mali. Karga ka natin yung isa. Alin? Mali. Bisera? Wag na. Patay na. Patay na yun. Maan na ilong. Pangampak ka na. Yung bisira. Oo. Pagana rin. Dahil ang busya rin, hindi nagpasan eh. Pinakatali, ligtas yun. Ligtas. Ha? Maramdaman mo lang sa mga tay. Yan. Tingnan natin. Ari kay Dude alpas yata. Pero buhay ka kay Dude.
Mati ng patay. Ano na ano daw? Hindi na alis. Basag ang mukha eh. Basig ang mga mukha eh. Dahil ng kuhan. Sabi lang. Hindi tinanggal ang tatay. Hindi kinala. Wala pa rin tatas. Di pa tanga. Wala rin pagulong. Parang floating kayo na. Yun na ba nito, Ber? Parang floating ka? Oo. No. Tara na kuya. Kami sulpar na. Iyak naman, iyak ang tatay, sigurado. Alis na ako, meron ba nga namin.